Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng baked cauliflower. Tara, magsimula na tayo. So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong cauliflower, shredded cheese, all-purpose cream, onion, dry parsley, salt, at saka ng ground white pepper. So guys, sa isang lutuan, pagsasama-samahin lang natin dito ang ating cauliflower, sibuyas, paminta, asin, dry parsley, all-purpose cream, at saka yung ating shredded cheese. At pagkatapos mapagsama-sama, ibibake lang natin ito ng 30 minutos. At kung mapapansin nyo guys, nilagay ko yung natirang parsley kanina. Nakalimutan ko kasing ilagay ito. At pagkatapos ng 1 oras na pagluluto, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating baked cauliflower. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!